welcome to my first ever video vlog. And magiging short lang tong video na to kasi ano lang to, introduction lang to about myself and explaining bakit ako nandito sa YouTube and who am I, of course, and ano yung pwede nyong expect dito sa channel ko. So yun talaga yung dahilan kung bakit gusto kong ipakilala muna yung sarili ko. Okay, dahil naniniwala ako kapag kilala nyo ang tao, siya ay sikat. Biro lang po. Sana dumating tayo sa point na yon. And ayun po, so paki-like, share, and subscribe na po ang ating ang channel ko. Let's answer the question, who am I? Ayun, sino nga ba talaga ako? Ako nga po pala si Mark Joseph III, taga-Tanawan, Batangas. So purong Batanggenyo po ako. And bakit MJ III? Yung pangalan ko sa YouTube. Actually, pangalan ko din po siya sa Instagram. Kasi ganito yun. Siyempre, yung MJ, initial siya ng first names ko, which is Mark Joseph. And then, third is Tercero, which is my last name. O, naguluhan ka, hindi mo alam yun. No? De, kasi ang Tercero is a Spanish word for... Spanish word na ang English translation niya is third. So, yun talaga yung ibig sabihin nun. Actually, yung kaibigan ko yung nagpangalan sa akin nun he's a commercial model. His name is Jay. And medyo social yan. Kaya sabi ko, oh nga, no, why not third? So, at least medyo naikasosyalan. Medyo nabiru lang. Pero siya talaga yung nagbigay ng pangalan ko na third. Kaya medyo na-inspired din ako na gamitin. Isa din akong OFW dito sa Singapore. Bali, mag-limang taon na ako. Oh, actually, 5 years na ako ngayong month. Kasi dumating ako June 2015. Nung naghanap ako ng trabaho dito. So, pag-usapan natin yun sa ibang araw kung paano ako nag-umpisa maghanap ng trabaho sa Singapore. So, yun nga. Bali, nag-work ako sa isang fitness industry. Isa sa pinaka-sikat at pinaka-malaking fitness company dito sa Singapore. Bilang isang corporate accounts executive. So, ang hawak namin is more of, you know, ang ginagawa ko is building relationship with clients, with corporate clients. So, masaya naman, you know, enjoying. And ako ay 32 years old na. So, 32 anos o 32 taong gulang na ako ngayong taon. So, kaka-birthday ko lang. Ayun, ano pa ba? Ano pa bang gusto kong i-share? Well, mahilig ako manood ng YouTube, of course. Yung mga, you know, videos. Mahilig ako sa mga documentaries, sa mga inspiring videos, sa mga testimonies, mga ganyan. And yung mga pinapanood ko. Mahilig din ako magbasa. Mahilig din ako mag-workout. And yan, isa sa mga bagay na gusto ko din talaga i-share, yung passion ko din talaga. So, the second question, why am I doing this? So, well, for some reason, bigla akong na-realize, why not? I mean, you know, why not do YouTube? Well, everyone else is doing it. And wala namang mawawala. Actually, YouTube is fun. I love watching YouTube. And sabi ko, oh, ano ba? Pero kasi parang na-realize ko, kaya lang, ano bang gagawin ko? Parang alam mo yun, parang hindi naman ako. Actually, mahihiyain ako. Mahihiyain talaga ako. So, and especially public speaking. So, yun, isa yun. Isa pa yun sa gusto kong ma-improve din kung bakit ko ito ginagawa. Gusto kong ma-improve yung public speaking skills ko. And at the same time, actually, the very reason kung bakit gusto mag-umpisa ng vlogging is to reach out to people, you know? And kasi parang it's very important na I think may purpose ka kung bakit mo ginagawa ito. Kasi doon mo pwedeng kunin yung motivation mo eh. And ayun, yung very reason why I decided to do vlogging is to reach out and hopefully makatulong sa mga tao in the future, di ba? In my own simple ways. So ayun. Una, syempre, dahil nasa fitness industry ako, very much interested talaga ako sa fitness. Ito yung bagay na gusto kong i-share talaga sa mga tao kasi talagang naniniwala ako na health is wealth. Alam mo yun, kahit importante na malusog tayo, malakas tayo, di ba? Masustansya tayo. Ay, parang mali. Parang, ibig sabihin, may sustansya yung katawan natin. Ibig sabihin, ayun nga, malusog tayo, malakas tayo. So, sana, ito lagi ko sinasabi sa mga kaibigan ko, sa pamilya ko, please, be healthy, stay fit, exercise, workout, kasi, at the end of the day, importante na hindi tayo wala tayong sakit. Gusto ko rin pag-usapan yung pagkain kasi dito sa Singapore, napakasarap ng pagkain. Napaka-diverse ng pagkain nila. So, pupuntahan natin dito yung mga famous hawkers, yung mga famous destination dito sa Singapore para at least mabigyan ko kayo ng konting tips kung saan pwede pumunta. Sana po supportahan nyo ako. Please do subscribe and share my channel. And please let me know po kung may mga gusto po kayong malaman or may gusto po yung content na i-feature natin. I'm very much willing and open po na mag-collaborate with you. And, you know, salamat po and God bless. Bye-bye.